ng 3.53 liters, 238, 67.44 yung liter. So nandito tayo ngayon sa Dabong-Dabong. Nagsimula, papunta po tayo sa El Paso, may pupunta mga bay. So dam. No. Yung ko bago ako Ayaw ka. ma. Bira. Papunta kami ngayon ng El Paso. So kasabay yung dami tayong kasabay ngayon, mga katrabaho natin. So may birthday kasi na kasamahan natin, si Ma'am Cha. So happy birthday kay Ma'am Cha. Happy birthday to ayan, you. kita-kits tayo doon mga bay. So ayan po sila. Rotonda. So dito po papuntang El Paso. To Lantapan tayo na daan. Naglalis na sila. So parang nag-ano na sila sa saan yung El Paso. So Lantapan. Hinti na tayo. So magpalit tayo ng battery mamaya. Palit tayo ng battery. Sana hindi umuulan para matapos yung vlog natin. Pero matapos to dahil may dala tayong secondary cam. Vertikan muna natin sila. So yan po yung kasamahan natin. Shout out kay Ma'am Ka and Wow! kay Ma'am Cha at saka kay Sir Paul. Wow! Yan. So itoyok. Ayan. Ayan po. So chill ride lang to kasi yung mga kasama natin mga chill lang yan magpatakbo. So dito palit mga tayo ng battery dito. Yan, parang nandito na sila. Yan. Delikado to na banking dito. Medyo pangit yung shock natin. Hintayin na natin sila. So Lantapan na tayo. Hintayin muna natin sila. Hindi ko na patigasan yung likuran ko na gulong kaya medyo gumigiwang-giwang siya sa banking para makita sila. So ayan po.
Parang malapit na kami sa El Paso mga bay. Parang nandyan na sa unahan yung El Paso. Parang dito na. So yan, sa wakas nakarating na kami. Ayan po, El Paso. Yan. So yan, parang diretso na tayo. So yan, so diretso na kami. Parang dito na kami magbayad siguro. So ito yung yan. Nandito na kami sa El Paso. So yan po ang lugar. Dili ba? Sa parking? Ito po yung mga kasama natin, si Sir Ford, yan, birthday girl, Mancha, si Ma'am Ka. So first time na niya naka-rides na nga tayo. Palayo. Yan, masaya yung rides namin kahit chill lang, pero goods naman. Karating kami ng set. So, din lang pag-sorry ni Jipoy, Mancha. Sorry kay Poy, abi na kung ikaw on duty karon. Ayan, ikaw na bahala di po ya. So, pasok kami yan dito sa nasa Christmas. So, ito po yung El Paso. So, sa kata sa taas, no? Sa taas mo. Kamu kay karon diretso nagsabot-sabot na kuratan noon sa Dyan. Ayun na dyan. Bigyan ka ganahan mo, uban na mo. So, suotin natin yung face mask natin. Hindi tayo pagalit. Taas ta. Taas siguro ta para plus star. Sige, makita itong view dito. Na. Pero mag-order direct sa Ubustra. Saka sa tayo. Ngita sa tayo plus star nga. So, daming tao ngayon. So, Baby Santo ngayon mga bay. Di ba Baby Santo, no? Yes. Baby Santo ngayon. Ito po yung dyan. Puno na. Puno na. 5, wala na. So, wala na. So, dali na lang ta sa scene, no? Ulgarasan. Okay, boss. Luwag mo kayong scene. Sa scene na lang daw. Luwag. Dali lang kita. Naisa ka bangko dito. Order. Lingkod lang tadaan dito rin. Manhid din ang order dito. Ay. Excuse ma'am, pwede rin dito rin mag-order o dito? Diri lang mo-order sa counter. Dito. Dito na lang ta. So, kasi muulan nun, makapulikit tagdagan. Ay, dira ko dito. Lisod pod no. Kapag ka. Birthday ba yan? Ayan. Ayun yung birthday na ron diri ba? So, Tuon ba tawa? mabay naka-order na kami sa aming order. Pero grabe, daming tao. Mga gawin, Tingnan ninyo yung tama paligid. sila. O, dapat sa... Diba? Daming sasakyan eh. Yeah. Kita ninyo daming tao. Number 12. Liog sa...
Then, ang akong ikaingon lang is happy birthday. Happy birthday sa nag-birthday. Ikaw sa nag-birthday. Happy birthday. Mura? Ikaw po. Isipin mo lang tayo. Happy birthday, Ma'am Cha. Happy birthday, Sam. Charot! So, yung na hindi nakapunta dito, so kayo na mag-grade. Yo, ang ganda na record yun. Record eh. So, kayo nang bahala. Eh, kami ang kawawa. Wala pa yung order namin. Grabe. Kung ma-serve ila, araw-araw, hindi siguro. Pag na-serve ng pikas lamisa, impas kaon yun.